1 week before pupunta siya ng Macau, doon lang kami sinabihan. Lubos po kaming nagalak kasi talagang hinihintay po namin ang pagdating po at pagdalaw ng Ka Eduardo po. When we attend worship services and when we perform our divine duties in worship services, we get God's blessing. We learn from His words, and these are actually food for our soul. It's a very significant day, so everybody was just looking forward to that. From then on, we started doing our devotional prayer every night. Gustong-gusto ko pong dumalo talaga sa pagsamba kasi unang-una, isa po ako sa napiling tutupad doon. Kaya excited po ako at nagpaalam na rin po ako sa aking mga amo, una sa lahat, na aalis po ako ng Sabado. Sabi po ng ibang mga kapatid natin na marami po dito sa Hong Kong ang tatawid po papuntang Macau. Kaya nag-decide na po kami na Sabado pa lamang po ng gabi, tatawid na po kami at doon na po kami magpapagabi hanggang umaga para pagkaroon kami ng mas maraming oras makapaghanda po. Since hindi po kami pinayagan ng aming amo ng Saturday night po, so nag-decide po kaming magkakasama sa lokal ng Kuntong na bibiyahe na lang po kami ng madaling araw. We did not expect that there will be a typhoon on that day. Typhoon 1, 2, and 3 are with strong wind. When those are hoisted, we still have to go to work and we still have to stay at work. So nothing really changes for us. We just have to be more careful when we go home or when we travel. Itataas ang signal number 3, mga alas 5 ng hapon. Supposed to be alis po kami ng Sabado ng tanghali. That is Saturday, October 14, di po ba? Kaya lang, medyo naantala po kasi ako dahil sa, at that time po, kung kailang maliligo na po ako at maghahanda na magbibihis para umalis, sinumpong yung amo ko, nag-collapse. So, kailangan po namin tumawag ng mga emergency para madala siya sa ospital. Akala ko nga, hindi na ako papayagan ng asawa ng amo ko. Napakalaking pagsubok nito. Napakalaking hadlang. Pero sabi ko, hindi ako pahadlang, di bali nang ma-terminate. Po, Sabado night pa lang po, nagpaalam ako sa mga amo ko, i-cancel mo kasi may typhoon bukas. Sabi ng amo kong lalaki, no sir, if there's a ferry going to Macau, then I'll go. Sabi ko, tapang-tapang mo, sabi niya. So sabi ko, hindi po sir, kasi may tungkulin po ako sa church namin, kailangan ko po yung gampanan. Hanggat pinapayagan pa po na bumiyahe, ibabiyahe po kami. At ang sabi namin, bago tayo bumiyahe, papanata tayo. Kasi alam naman nating lahat walang imposible sa Diyos. Ito na lang po ang laging pinanghahawakan namin po ng asawa ko po na anuman ang mangyari, hindi niya tayo papabayaan. We got to Macau Ferry around 7 p.m. We could see that there were a lot of people in the ferry, not just brethren, but then there were also a lot of Chinese tourists. It was very crowded. It was windy, and I've seen the posts of many kapatid who were in the ferry that it was like a roller coaster ride. Nakaupo kami sa may bintana. So nakikita talaga namin yung tubig. Humahampas talaga sa bintana. Itong si ate, yung kasama ko, sabi niya, nahihilo na ako. Sabi niya, nakapikit. Nakaka-nervyos na. We were getting nervous, especially me because I am currently pregnant and I get dizzy very easily and I get sick very often. So I was hoping and I was praying a lot that I don't get sick as I travel. Yumuyog-yug na po yung yumuyog-yug na po yung sinakyan namin eh. Nag-aalala nga po ko kasi yung asawa ko po baka mahilo, magsuka. I was able to travel for 45 minutes to an hour without feeling nauseous. So yeah, I would say that was a miracle. Ako nga po ang nahilo eh, ako po ang nakatulog. If it was any ordinary day, like if we were just going to go out and travel for fun, we wouldn't go. Definitely not, because it's really dangerous. But because this is a pastoral visitation and we're going to perform our duties,
no typhoon will stop us. Kaya sabi sa atin ni Apostol Pedro, huwag kayong matutuliro doon sa mga alalahanin, mga pakinabang o kaya ay mga kasiyahan sa daigdig. Kasi itong kaaway natin, si Satanas, ang Diablo, nagpapagala-galaan niya itutulad ng isang leyong umuungal. Ano gusto niyang mangyari? Maghanap ng tao na kanyang gusto niyang lapain ng tao. Ibig sabihin, ayaw niyang maligtas sa araw ng paghukom. Huwag tayong padadaya, huwag tayong papayag na yung mga tentasyon niya ay umapekto sa atin. Kaya ang sabi sa atin ng Biblia, manatilian niya kayong matibay na nakikipaglaban sa kanyang mga tentasyon. Ano itinuro sa atin? Huwag tayong papayag na mayroong bumago noon. Ang ating laging pakinggan kung ano ang itinuturo sa atin ng sugo. Di po ba't ang sugo ay namayapa na? Ang ibig sabihin ba nun wala nang magtuturo, magpapahayag ng mga salita ng Diyos? Wala na ba, mga kapatid? Meron. Kaya nga, nang mamatay ang sugo, ano ginawa? Naglagay ng pamamahala. Paano po yun? Namahinga na yung inilagay para mamahalang kapalit ng sugo noon. Ano ginawa ng Diyos? Kaya hindi po pwede na sa panahong ito, hindi tayo susunod doon sa inilagay ng Diyos para mamahala. Kasi malinaw sa Biblia, yung pamamahala ang magpapahayag ng salita ng Diyos. Brother Eduardo teaches us things that are written in the Bible. It never changes. He just emphasizes it, giving us more example given the experiences in the church. But it's the same set of teachings of God. Paano nila nagagawang siraan siya samantalang siya ang inilagay ng ating Panginoong Diyos na mamahala sa iglesia, di po ba? Hindi po nila magagalaw ang pananampalataya namin. At hindi po namin papahintulot na masisira nila ang iba pa nating mga kapatid. Paglalaban po natin ang ating mga kapatid. So we woke up around 3:30 to 4 to get ready and prepare because we have choir practice early in the morning. When we got down to the hall, there were already a lot of brethren. Parang lahat ng kapatid sa Hong Kong at Macau, alam natin hindi lahat naroon, pero parang malalaman mo lahat naroon At makikita mo lahat sila, excited na nandoon sila. During the day of the worship service po, the signal was already Typhoon 3. And with that signal, there's an indication that they will raise it to Typhoon 8. When there's a Typhoon 8, now that's severe because we're not allowed to leave the house, we're not allowed to go to work, offices are closed. There's a bridge from Macau to Taipa where the venue is located. So if there's Typhoon 8, they will close it because from the Typhoon Hatu experience, it was very devastating that they really have to close the roads. The manager was telling me, are you sure you're going to push through with the event? The audiovisual contractor also asked me, are you sure you're going to push through with your event? It's going to be Typhoon 8. When I asked our district coordinator, CFO coordinator, and said, it will push through, Venetian will allow us to use the venue if the kapatids are already there. The vendors told me, okay, if they say they will push through, then the workers will still be there. They were inspired. Even the LED contractor told me, wow, you have a powerful God. Like, look at that. The people are there inside. And everyone's excited, not scared. Kinakailangan solid in the faith. Sabi nga sa English, solido sa ating pananampalataya. Ano dahilan? At kayo ay nag-iglesia ni Kristo. Gaano ang inyong pagpapahalaga sa inyong pagka-iglesia ni Kristo? Gaano nyo minamahal ang inyong pagka-iglesia ni Kristo? May kinakailangan na susuri natin yan sa ating sarili. At dapat nating matiyak na tayo ay laging solido doon sa ating pananampalataya. Hindi nababago ang ating pananampalataya para nang sa ganon makatiyak tayo
walang anuman o sino man na maging daan para tayo ay mapahamak lamang pagdating ng araw ng paghukom. Huwag tayong pumayag, mga kapatid, na masira ang ating pananampalataya. Mawala tayo sa tamang direksyon. Kasi ang gusto ng Diyos, makarating tayo sa Kanya. Makarating tayo sa kaligtasan. Ang gusto niya, makasama tayo doon sa bayang banal. Pero itong si Satanas, masipag, gumagawa ng paraan, ginagamit ang iba't ibang kaparaanan para nang sa ganon ang tao ay kanyang matiyak na mawala sa pananampalataya sapagkat alam niya mapapahamak siya. Ang gusto niya yung mga taong maliligtas mapahamak din. Ang dapat mangyari yung kagustuhan po nino ng Diyos na tayo po ay makarating sa piling niya sa araw ng paghukom. Many migrants would prioritize different identities, being a migrant worker, being a mother or a father. But during worship service, and this is what I observe with many brethren, when they are inside a worship service, those other identities were deprioritized. It's not about being Filipino anymore, or it's not about being, migrant worker in that country, but it's about being members of the Church of Christ. We prioritize our worship service, even if it means risking your lives, or with experiences of other kapatids, even if it means risking your work. Kahit anong mangyari, Iglesia ni Cristo pa rin kami. Tandaan natin, namatay si Kristo, ibinwis niya ang kanyang dugo para kanino? Para sa Iglesia ni Kristo. Tayo yun. Sa makatwid, anuman ang ating masagupa, anuman ang dumating sa ating buhay, kinakailangan kumbinsido tayo. Hindi tayo maihiwalay ng lahat ng mga bagay na yan. Nakita niyo, sabi kanina ng Biblia, ayaw ng Diyos na tayo ay mapunta roon sa matinding galit niya. Ang gusto ng Diyos ay maligtas tayo sa araw ng paghukom. Mga kapatid, araw-araw, nakikipagtunggali kami kay Satanas. Ayaw naming maagaw ang mga kapatid sa ating Panginoong Diyos. Ang gusto namin, mamalagi kayo pirmi sa inyong pananampalataya kahit na anong mangyari. Pero kalahati lang ang magagawa namin. Ang kalahati kayo ang gagawa. Kailangan ng paninindigan, kailangan ng pagtitiis, kailangan ng pagtityaga, kailangan ng katatagan. Hindi tayo dapat maging mapuway sa ating pananampalataya. Kaya ang ganitong mga pagsamba, napakahalaga. Dito tayo tinuturuan para tayo laging maging matatag sa paglilingkod sa Diyos. We were concerned because a lot of other brethren were still on their way. So for those kapatid who were not allowed to go down at night by their employers, they traveled like until 4, 5 a.m. or 6 a.m. from Hong Kong to Macau. Dapat ang ang biyahe po namin 4:15. Sabi ng Kotay Jet na kanselado na po lahat ng paglayag kasi nga po Typhoon 3 na po siya. Nalungkot po yung about sa amin. Siyam po kami Nalungkot na po kami. Sabi namin, ano nang gagawin natin? Maghintay kayo ng further na announcement, sabi po ng mga empleyado po doon. So, sabi ko, sige, hintayin muna natin hanggang 7. O makakahabol pa tayo ng panata, noon makakatupad pa rin tayo. Hinakayat po namin yung mga kapatid na kasama po namin sa pier na manalangin po kami. Tapos mga bandang 7 o'clock na po ng umaga yun. Nakalagay na po sa board na cancel all ng Kotay Jet. Ano ba yan? Sabi, nag-effort tayo na tapos wala rin lang, ano ba namang klaseng bagyo ito, ngayon pa dumating, sabi po namin. Then sabi po, hanggang 9, hintay pa rin tayo. Huwag kayo mawalan ng pag-asa, makasamba man lang tayo, okay na yon, sabi po nila. So, Lumipat po kami sa sa kabilang ferry po. Sabi ko sa kanila, tara bili tayo ng ticket ng Turbojet. Wala po kaming pera. Tapos, nag-ambag-ambag po kami. Sa totoo lang po, wala po talaga akong pera. Nag-ambag-ambag lang po kami. Bali, nakuha po naming ticket po na alas 8 po ng umaga po.
3號強風信號現正生效，天文台會喺朝早9點鐘或之前改發8號信號。 Nung nandun na kami sa loob, may nagsabi na, uy, tataas pa daw ng signal number 8. Ako talaga kinakabahan na ako. Sabi ko, nako, bibiyahe pang ka Eduardo niyan. There's this feeling of what time will he come in? What time will he arrive at the venue? Because anytime soon, Typhoon 8 will be hoisted. I wanted to cry when I found out that he was still on his way because I mean, I know how dangerous it is to travel by ferry. Pumasok na po kami sa ferry, talagang malakas po yung alon. Halos talagang habang hakbang po namin dun sa hagdan, talagang naano po kami, na napapaganon po kami sa pag-akyat kasi malakas po yung alon. Kitang-kita po namin sa labas, malakas yung alon po. Talagang napakapanganib po. Takot na takot din po kami na Sa akin po, kasi ang pagkadisgrasya, kapag namatay ka sa tungkulin mo, tiyak na po yung kaligtasan mo. Kahit mamatay po ako, mapalad po ako. Yun po. Alas 9 po kami nakarating po sa Macau. Paglabas po namin ng ferry, naguunahan po kami. Naguunahan po kami doon sa immigration. 5 kaming nag-iba ng way. Tapos yung 4 na iwan doon sa immigration. Ba't ang tagal naman nila? Sabi namin, anong ginagawa nila doon? Sabi ko. May narinig ako, sabi nung kapatid ko, ate, bakit? Ay, si Ka Eduardo. Di ba naman ako pinansin, thank you. Hindi ba po nag-thank you? Sabi, takbo agad siya. Nasa harap po siya, tapos nandito po kami sa may bandang. Mga ganyan po ang distansya. Tapos medyo malayo-layo na po sila. Ang hindi po namin nakalain po, talagang bumalik po siya, sinalubong niya po kami. Pagkakita po namin sa kanya, tuwang-tuwa po kami. Saan kayo pupunta kapatid? Sasamba po ba kayo? Sabi po niya. Opo, sasamba po kami. Sabi po. Tapos yung isang kasama po namin, sabi niya, galing pa po kami ng Hong Kong, sabi po niya. Parang pakiramdam po noon, parang shock na shock po kami. Hindi po namin alam po anong sasabihin namin sa Ka Eduardo. Yun na lang po, good morning po, salamat po, yun lang po nasabi ko nung nakipagkamay. Sabi niya, o sige, nauna na po siyang umalis po. Talon kami ng talon, na picture kami ng picture tayo, yung ngiti na nakapag kami kay Ka Eduardo. Sabi ko, o sige, picture tayo. And, ayun, upload sa FB. Nakita namin pumapasok na po ang Ka Eduardo. Pasalamat po agad kami sa ating Panginoong Diyos. You know that feeling when you get shivers all over? It was like that the moment he walked in. And we couldn't help but cry and have tears in our eyes because we know that he's safe and we know that he's there and that we're starting the worship service. Alam kong kasama ng ating mahal na kapatid ang Diyos sa pagkakataong yun. That's the time when Macau government also hoisted Typhoon 8. So it's like, wow, he's here. He was able to come on time, right on time. So we're very happy that he was able to make it. We didn't mind the typhoon actually. It was on the sideline. We were just very excited. We're inside the venue of worship service. We're listening to his lecture. And that's what all that matters. Doon ko po na-realize, nakabalik na po kami sa Hong Kong noon. Doon sabi ko, grabe pala ang Ka Eduardo, sabi ko. Kasi kahit gaano panganib, mapangasiwaan niya lang ang buong iglesia, sabi ko. Napakasarap sa pakiramdam na ang Ka Eduardo nga, kaya niyang ibigay yung buhay niya. Ito yung magsisilbing inspirasyon ko para kahit anuman po ang mangyari, ganun din po ang gagawin ko kasi modelo po siya eh. Kaya kami, kahit saan makarating ang mga kapatid, kahit mahirap puntahan ang kanilang lugar, sinisikap naming mapuntahan. Sapagkat ang gusto namin, itong mga katotohanan ito ng Panginoong Diyos, laging maging sariwa sa kanila.